What's up friends? And welcome back to the Wonder Box. At ngayon ay meron na naman tayong item na ating ipapakita. Ito naman yung sa mga chef natin na friends, mga gusto maging chef, mga baker, ganyan. So yung mga mahilig magluto, mag-bake, ito yung para sa inyo. Kasi mura lang siya at saka talagang mas mapapabilis ang inyong baking. Yan. So, before we start, again, we always say na bakit tayo nag-vlog kasi gusto natin na i-cater yung mga needs ng ating mga, dito nga dapat, needs ng ating mga buyers na gusto nila makita o gusto nila na makita na hinahawakan, na ginagalaw, ginagamit, kaya paano gamitin, gano'n. So, ito yung vlog na yon. So, para sa ating mga visually inclined na mga customers. So, ang next natin item ay itong super hand mixer. Napaka easy to use na super hand mixer. Ayan. So, basahin muna natin ang nakalagay dito sa ating box. 7 speeds ang kanyang brand. Kasi meron siyang 7 speeds. Fairness. Easy to hold. Whips, folds, blends, creams, mixes. Yun ang kanyang sinabi. So, ang dami niyang pwedeng gawin. Whips, folds, blends, creams, and mixes. Okay, so open natin. Open mo. Dito na agad yung mga whips niya. Whips ba tawag dito? Something. At yung mismong item. Open natin. Medyo mamagapo yung mata. Gising ko na. Yan. Okay. So, ito yung mismong mixer. Ayan. Makita niyo yung mga volts dyan. Nasa picture din. So, ang brand niya 7 speeds. Nakalagay off to 1 to 7. So, papunta dun ganyan. Hanggang 7 ang speed niya. Kaya siya 7 speeds. Ayan siya. Saksakan niya. At ito yung mga whips na kasama. Itong type na to, dalawa sila syempre, pair. At itong type na to, yun. Syempre, sa dito, meron siyang English na manual. Pero talagang hindi nyo na kailangan tong manual. Kasi ang bilis lang yung gamitin. So, itry natin. Ito, fixed to siya. Meron siyang parang something, nakikita niyo. So, mabilis lang siya. Pook. Maririnig niyo parang na mag-click. Isa na nga. Ganun. Saksak natin. So, ito yung 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. Ganun lang kasimple. Try naman natin to. Saan to? Madali lang siya talaga. Ayan. Wala din siyang amoy. Yun, so if you wanna order, just click the link below. Meron dyan, papunta sa page Wonderbox. Messages there, or message me personally, AJ Buhisan, so we can attend to your orders. And before you hit stop, please make sure to click subscribe to my channel, and I'll see you again next time. Bye!